Ba't mo hinahanap yung babaeng yon? Alam mo, boy, sa atin lang to, boy. Ano, boy? Hindi ka pa talaga nagbago ya, boy. Mulong kalata. Abay, ikaw naman saktanak, boy. Tigasin natin, boy. Ay, tinirat ang lalaki. Nagdamag. Sino naman yun, Kuya Andres? Tsaka, ano yung mga tinanong niya sa'yo? Nagdagumati nga bagod. Puri manutawon na. Kaya na pa'y laglab. Mapapasana all ka na lang talaga. Lakas ng baboy na yun, ah. Nabuhat ako. Parang si Big Show. Hoy, boy. Saan ka pupunta? Diyan lang, boy. Bakit, boy? Wala lang, boy. Di ba ikaw yung nagtanong sa akin? Nung naghahanap ka ng babae? Ano? Nahanap mo na, boy? Oo, boy. Nakita ko na. Kanina dun. Kasama yung kasama mo. Niloloko mo ata ako, boy. Kita mo mag-isa ko dito, tapos sasabihin mo may kasama ko, boy. Ano ka, boy? Pinagtitripan mo ako, boy? Gusto mo, sikmurahan kita, boy. Hindi, boy. Yung lagi mong kasama. Yung may balbas. Yung parang si Romy Diaz. Romy Diaz. Patay na yung tao. Binubuhay mo pa. Nananahimik na nga eh. Niloko mo ba ako? Ha? Hindi naman kita niloloko, boy. Kilala mo yun. Lagi mong kasama yun eh. Yung dun sa may green na gate. Yung may alagang baboy. Green na gate. Tapos may alagang baboy. Wait a minute. Parang si Bak lang may alagang baboy eh. Ba? Oo. Yun, boy. Yung tinutukoy ko na lagi mong kasama. O bakit? Ano problema mo sa best friend ko? Wala naman akong problema sa best friend mo eh. Doon kasi nakatira yung hinahanap kong babae. Babae? Baka yung pinsan niya. Medyo mataba ba yung babae? Pinsan niya ngayon. Hindi, boy. Hindi naman siya masyadong mataba. Katamtaman lang yung katawan niya. Tapos maputi. Tapos malaki yung puwet. Wait a minute. Maputi. Hindi naman maputi yung pinsan ni Baak eh. Baka si Emang tinutukoy mo. What? Malapad ang puwit nun. Saka maputi. Saka hindi masyadong mataba. Yun na, boy. Natumbok mo, boy. Dahan-dahan ka naman, boy. Katuturo mo, baka ako matumbok mo eh. Ano naman ngayon? Ba't mo hinahanap yung babaeng yon? Alam mo, boy. Sa atin lang to, boy. Oh, no! May nangyari sa aming dalawa nun. Baka nga nabutis ko pa yun. Alam mo, boy, malakas na yung tama mo. Kung ako sa'yo, umalis ka na dito. Baka may magawa pa akong hindi maganda sa'yo. Ayaw mo umalis? Ako na lang aalis. Ano ba naman ng taong to? Sabi na nga lang totoo eh. Ayaw ko maniwala. Nagimas biyagdag ijiduan. Pakapi-kapi lang. Siyak na banog ako. Nyamot kasi nabiyagin. Ano, boy? Hindi ka pa talaga nagbago ya, boy. Mulong kalata. Abay, ikaw naman saktanak, boy. Tigasin natin, boy. Apay niya kuha ko ang mitaw, eh. Awan, ayan ni dati ba mo? Arjida na eh. Agtung-tung-tung da ni mami. Okay. Sige, boy. Thank you. Okay, galwad ka. Baka may patitlib ka manan, boy. Amok ti pagpag na, boy! Apan manan! Mulong ka talaga, boy! Andres Bisaya nga talaga. Darling, andyan si Kuya Andres, oh.
Hey, good morning. Good morning, mga idol. Kapi ka. Oh, sakto-sakto ah. Makakapiyak. Hindi na pa pinagkabi ni Pagko di Balay. Nira naman ni bakit kaon? Ay, pinaginom ta ti arak. Sabi, maging nalaing kantong may gahid. Basta na, tanda ka mo lang. Talaga kasta, may saldaw na yung nanin bakit ko. Ako nga das na ti kabayam. Hindi na hilig ti gatas. Ano ka mo na, nagtipid ka mo daw na yun. Nagado naglakom kalakal mo. Kitaan na pa ilang basili kabil ko. Hindi nga rin baka masapara magka-diabetic ka. Ano yung mga instant coffee, Arabic ako na naman. May nagaputi ko ata Arabic. Dubai, nagapon na ata. Di masay. So, wala lasa na, napait mo lang. Ah, musta kayo mo ni Bagat mo? Kaya ayos na tamit ah. Yan ba't pagtungtungan yung aduwa? Tinami lang haji na mo damdamagin eh. Ewan gayam. Da nakatungtong ko tatay. Ay tinirat ang lalaki. Nagdamag. Sino naman yun, Kuya Andres? Tsaka, ano yung mga tinanong niya sa'yo? Madami. Saka sa amin na lang ni Bakyaw. Talagang pala ni Bagat mo ta. Da pagtungtungan ta. Usap ka muna doon na Emma at may pag-uusapan daw kami. O sige, darling. Baka importante yung pag-uusapan nyo. Maiwan ko na kayo dyan. O sige. Bayan natin bagam. Malagip mo di tinirat ang lalaki. Boy naman. Nagdamag ka niya. Manamit na dinamag na. Damdamagan na no. Kamamam ka no ni Emma. Yan na yung bagam. Awan. Masa mo yung bagang masikog ni Emma. Tapos katasawa na. Tapos mo ma'am. Baga na pa ko. Baka ano nangyari kanya ata. Manapa yung baga na. Siyempre diyan namate. Namamate ako. Kasi kaalang mo tamo nga nakagaraw ka ni Emma. Yung matitikutob ko. Tapos lagi bagbaga pa yung sumuli lalaki. Tapos ano ngayon o... May baga mo ko. Sunan na kasi ka. Mali nga siya. Baka kursanada na lang ni bakit ko. So, gararamit ti istorya. Tsaka baka kahit na lang nga sumulit, tinirat na kami ni Day. Sa bagay ah. Adi mo na tikutob ko eh. So, pinapansin na, pinanawak ka tayo eh.